Tayo po lahat ay tumayo. Tayo po magbigay galang sa salita ng Diyos na natin pinagpalang mangaral. Ito po ating beloved elder, Brother Romeo Benitez. Praise the Lord. Palakpakan natin malapangin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir. Isa munang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo magkaisang manalangin, mga minamahal, upang tayo'y samahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming sama-samang pinapaabot sa iyo ang aming walang hanggang pasasalamat, O Diyos, sa iyong kabutihan, sa buhay ng bawat isa na nanarito, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa kalakasan, kalusugan at taglay ng bawat isa, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoon, at patuloy na kami iyong sinasamahan, Panginoong Hesus, na mula pa kanina, Panginoong Hesus, na iyong binasbasan at nilangisan ang mga naunang bahagi ng aming pananambahan at patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at narito kami sa iyong banal na harapan, O Diyos. Naninikluhod, nagpapakumaba. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Narito kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Samahan mo kami, anoint your word, Panginoong Hesus, agan ng akin. Wala akong magagawa, ikaw ang maglagay ng mga katagas, salita na mamumutawi sa bibig ng iyong abang lingkod, Panginoong Hesus. At sa bawat makikinig, buksan mo ang aming mga puso't isipan, Panginoong Hesus, at aming maunawaan ang iyong banal na salita. At sa pangkatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, we bind and cast out the power of darkness, pag-aalinlangan, hadlang, cast out in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang mapagpalang hapon, dobling paggalang sa ating minamahal na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, mga beloved brethren, sa ating beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube dito sa ating bansa, at maging sa ibayong dagat. Praise the Lord, hallelujah. At maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpala sa bawat isa sa ating mapagpalang hapon, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang tunay, na talagang ang bawat isa ay narito, na talagang tayo bawat isa ay talagang nagsisikap. Amen. Bawat isa mula nung ating
nasumpungan at talagang tunay na nakilala ang ating dakilang Diyos na talagang andyan na talagang ipinagtatrabaho ang ating kaligtasan, mga minamahal ng may pagmamahal, takot at panginginig. So sa ating buhay, mga minamahal, na talagang tayo ay talagang nandito na sa totoong banal na gawain ng ating dakilang Diyos, ating laging nasasambit na talagang totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil dito nakita mo, natunghayan natin ang mga himala, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, na bawat isa ay tinawag at pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa ating patuloy na pagdalo, mga minamahal, 3 times a week, mga minamahal, talagang nagsisikap na talagang gawin natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at talagang nandyan ang pagsusumikap ng bawat isa. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ang ating pag-aaralan, mga minamahal, ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 10, talatay 17, talo ng 20 hanggang 22, mga minamahal. Amen. Marcos, Kapitulo 10, talatay 17, talo ng 20 hanggang 22. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 10, ang talata po ay 17, talon sa 20 hanggang 22. Ganito po sinasabi. At nang siya'y umalis at lumalakad sa daan, ay may isang tumatakbong lumapit sa kanya at lumuhod sa harap niya. At siya'y tinanong, "Mabuting guro, ano ang gagawin ko upang magmana ng buhay na walang hanggan?" Sa 20. At sinabi sa kanya, "Guro, ang lahat ng mga bagay na ito ay aking ginanap na mula sa aking kabataan." At pagtitig sa kanya ni Jesus ay giniliw siya at sinabi sa kanya, "Isang bagay ang kulang sa iyo. Yumaon ka, ipagbili mo ang lahat ng iyong tinatangkilik at ibigay mo sa dukha, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit, at pumarito ka at sumunod ka sa akin." Sa 22, dadapot siya'y nahapis, at sa sabing ito ay siya'y yumaong na manglaw, sapagkat siya'y isang may maraming mga pag-aari. Amen. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating pag-aaralan, mga minamahal, ito ay bigyan ng titulo. Diyan din natin kukunin sa ating teksto, mga minamahal, na kung paano magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, bilang mananampalataya, bilang Kristiyano, mga minamahal, na talagang ginagawa natin ang lahat upang ikaw, ako, tayong lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Amen. Ating napakinggan dito sa ating binasa, mga minamahal, na ang isang binata, mga minamahal, na talagang nagmamadali na lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At siya, mga minamahal, ay lumuhod at talagang tinanong niya ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung ano ang kanyang gagawin sa kanyang buhay, kung paano siya magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. At sagot ng ating dakilang Diyos na
ipagbili ang lahat ng kanyang mga ari-arian. Amen. At sinabi sa kanya na gawin ang lahat ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit ang sagot ng lalaking mga minamahal na ang sabi, Guro, ang lahat ng mga bagay na ito'y aking ginanap mula sa aking kabataan. So ang binata mga minamahal na talagang siya ay nalungkot dahil talagang marami siyang pag-aari mga minamahal. Marami siyang mga ari-arian. So sa ating buhay mga minamahal, kung ang ating dakilang Diyos, yan din ang tatanungin sa bawat isa sa ating mga minamahal. Isasacrifice po ba natin mga minamahal yung ating mga bagay, ang mga ating pag-aari at tayo ay susunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Of course, lahat ng salita ng ating dakilang Diyos bilang mananampalataya na ito ay ating ginagawa, ito ay ating ginaganap mga minamahal. So ang ibig sabihin dito mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi literal na kanyang ibibinta ang lahat ng kanyang mga ari-arian. Amen. Siya lamang ay sinusubukan ng ating dakilang Diyos kung sa kanyang puso kung ano ang laman ng kanyang mga puso mga minamahal. Amen. At ganun din sa ating buhay, yan din ang pangungusap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Of course, bawat isa po sa atin, nais mo, nais natin na magkaroon ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't sa ating buhay, mainit man ang panahon, maulan man ang panahon, mga minamahal, pagod man tayo sa ating mga trabaho, galing tayo sa iba't ibang lugar, ngunit ating pinagsusumikapan na gawin sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yun ang nais mo, yun ang nais natin ang sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. So, ano po ba yung o ano ang ating gagawin upang tayo mga minamahal ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan? Ating basahin po dito po sa aklat ng Mateo chapter 13 verse 44 hanggang 45. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanata po ay 13, ang bersikulo po ay 44, ganito po ang pagkasabi, tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao at inilihim, at sa kaniyang kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilig at binili ang bukid na iyon. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi mga minamahal na ang kaharian ng langit, na ang sabi mga minamahal ay katulad ng natatagong kayamanan sa bukid, mga minamahal. Na dito sa ating nabasa, mga minamahal, na kanyang nasumpungan ang kayamanan at talagang nung alam niya na may kayamanan doon sa lupa, mga minamahal, may treasure lahat ng kanyang ari-arian, ito ay kanyang ipinagbili at binili yung bukid, mga minamahal.
So sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa mga minamahal, ano ang binabanggit dito mga minamahal na kayamanan o ano ang binabanggit na treasure mga minamahal? Ang binabanggit po dito na treasure o perlas mga minamahal dito sa verse 46 na ang sabi mga minamahal, yan ay ang kaligtasan. Amen. Ang kayamanan, ang treasure na nakatago mga minamahal ay tulad ng isang perlas, tulad ng isang kayamanan mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal, during His earthly ministry mga minamahal, na pag siya ay nangangaral mga minamahal, ito ay idinadaan sa parabola mga minamahal upang tignan ng ating dakilang Diyos kung ano ang kalagayan ng puso ng mga nakikinig. Lahat ng nakikinig ay magsabi ng Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. So dito mga minamahal na sinabi na ang kaharian ng langit ay katulad sa isang perlas, katulad sa isang treasure mga minamahal, na kung hahanapin ang mga bagay na yan mga minamahal, maraming gagawin na effort. Amen. Maraming gagawin na iba't ibang bagay upang makita, matagpuan ang kayamanan na yan mga minamahal. So ito po pala mga minamahal, sa ating kaligtasan mga minamahal, magmamana tayo ng buhay na walang hanggan, pero may gagawin ka, may gagawin tayong effort mga minamahal. Amen. Ang sinasabi ng ating dakilang Diyos, ang kanyang pangako, ang langit at buhay na walang hanggan mga minamahal, ay kailangan at kailangan na ito ay ating pagpapaguran. Amen. Magkakaroon tayo ng effort, pagpapaguran natin ang kayamanan na yan na ipinangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi lang pagpaguran, talagang hanapin ang salita, ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na bawat isa bilang mananampalataya, nandito ka, narito tayong lahat, mga minamahal, sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at tunay na talagang iniligay niya ang kanyang propeta, huling propeta sa ating kapanahunan, mga minamahal. At iyan, bawat isa sa atin, yan po ay ating nasaksihan kung gaano kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa loob ng 38 years, mga minamahal, na ating nakita, iyong nakita ang signs and wonders, miracles ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So kung nakita natin mga minamahal ang mga himala, ang mga kagilagilalas na gawa, kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, bilang ikaw na tinawag, tayo na tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, aalis ka pa ba dito sa gawain ng ating dakilang Diyos? Manglulupaypay ka pa sa gawain ng ating dakilang Diyos? Malalamig po ba ang ating pananampalataya? Samantalang ipinakita na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang kapangyarihan. Amen. So ngayon mga minamahal, natagpuan mo na, nakita na natin, andito na tayo, natagpo na natin ang tunay na treasure, ang tunay na kayamanan mga minamahal. So ang gagawin lang pala natin, tayo ay magsumikap. Amen. Magsumikap ang bawat isa upang yung treasure, ang perlas na yan, mga minamahal, ay ating manahin, mga minamahal.
Ating basahin Isaiah chapter 55 verse 6. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaias, Kapitulo 55, ang talata po ay 6, ganito po sinasabi, iyong hanapin ang Panginoon samantalang siya'y masusumpungan, magsitawag kayo sa Kanya samantalang siya'y malapit. Amen. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito sa ating nabasa, mga minamahal, inyong hanapin ang Panginoon samantalang siya'y masusumpungan. Magsitawag kayo sa Kanya samantalang siya'y malapit. Dito mga minamahal, maganda ang pagkasabi sa English translation, mga minamahal. Ang sabi, seek ye the Lord while He may be found, call ye upon Him while He is near. Dito mga minamahal, sa ating nabasa yung word na while, mga minamahal. Ang word na ito mga minamahal, hindi po ito pangwalang hanggan na salita. While. So, ibig sabihin mga minamahal, yung word na while, yan po ay nawawala. So, dito sa ating nabasa, mga minamahal, na ang sabi, while the Lord may be found, ating samantalahin mo ang pagkakataon, mga minamahal, na hanapin ang ating dakilang Diyos. While ang ating dakilang Diyos ay nandyan, ikaw, ako, tayong lahat ay tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Bakit sinasabi mga minamahal na ating samantalahin, mga minamahal? Dahil it shall come to pass, mga minamahal. Darating ang panahon, mga minamahal, na ang salita ng ating dakilang Diyos, ang treasure, ang kayamanan na ipinangako ng ating dakilang Diyos, ay mawawala po yan, mga minamahal. Kaya nga po dito sa ating nabasa, sinabi na seek ye the Lord while He may be found. So yan ang nais ng ating dakilang Diyos na sabi, darating ang panahon, mga minamahal, na magkakaroon ng taggutom ng tinapay. Darating ang panahon na mauuhaw ang tao, mga minamahal. Hindi literal ang binanggit dito sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tinapay. Magugutom sa tinapay. Literal na mauuhaw sa tubig. Ang sinasabi po dito, mga minamahal, na darating ang panahon na mawawala ay ang salita ng ating dakilang Diyos. Kaya sinabi, mga minamahal, seek ye the Lord while He may be found. Amen. Amos chapter 8 verse 11, mga minamahal, ang sabi dito, mga minamahal, kindly po pakibasa Amos chapter 8 verse 11. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Amos, Kapitulo 8, ang talata po ay 11, ganito pong sinasabi, narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoong Diyos, na ako'y magpapasapit ng kagutom sa lupain, hindi kagutom sa tinapay o kaohon man dahil sa tubig, kundi sa pagkarinig ng mga salita ng Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yun, mga minamahal, darating na magkakaroon ng taggutom sa salita ng ating dakilang Diyos. Kaya nga sinabi na talagang samantalhin natin ang pagkakataon na talagang mayroon pang nangangaral sa salita ng ating dakilang Diyos na hanapin natin ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Hanapin natin ang gawain ng ating dakilang Diyos na talagang habang ikaw, ako, tayong lahat ay nabubuhay, mga minamahal, na talagang nabubuhay tayo sa pagsamba, pagpupuri sa ating dakilang Diyos, nabubuhay tayo, lalo na pag kumikilos ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Amen. So sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, kung mayroon tayong pagmamahal sa ating dakilang Diyos, mayroon kang pagmamahal sa iyong kaligtasan, maglaan ng panahon, paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hindi tayo titigil na hanapin ang kayamanan, ang treasure na ipinangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating mapakinggan o makita kung paano sumamba ang ating mga beloved mga kapatid, mga minamahal, doon sa lugar ng Kulyon, mga minamahal, sana yan ay iba't ibang outreach, mga minamahal, na ang ating mga kapatiran doon, mga minamahal, na talagang tuwing banal na gawain ng ating dakilang Diyos, andiyan sila lagi, mga minamahal. Sinasamantala nila lagi ang pagkakataon na dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. At yung kanilang pagdalo, mga minamahal, ay hindi basta-basta, mga minamahal. Naglalaan sila ng panahon, talagang makita natin yung kanilang effort, mga minamahal, na bago sila makarating doon sa banal na gawain, talagang sila, mga minamahal, ay tatawid pa ng Islam, mga minamahal, nandyan na talagang sinusuong nila, naglalakihan ang mga alon, mga minamahal. Yung iba naman, mga minamahal, bagong makarating doon sa isang outreach, mga minamahal, isang bundok, ang kanilang lalakarin, mga minamahal. At yung iba, mga minamahal, pag sila ay dadalo, mga minamahal, yan po ay low tide pa, mga minamahal. Makakataan pa sila doon sa sapa, pero pagbalik nila, mga minamahal, high tide na, hanggang sa liig na ang tubig at napakalakas ang agos, mga minamahal. Yung mga daan, mga minamahal, bundok, pababa, pataas, talagang hindi yan simintong, mga minamahal, talagang rough road, mga minamahal. Ngunit sa kanilang buhay, mga minamahal, hindi nila ininda yun, mga minamahal, binaliwala nila ang mga bagay na yan, mga minamahal. Talagang pinagsikapan nila na makarating sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, dahil pag kanilang madama ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yun po ay ginto na sa kanila, mga minamahal. Amen. Kaya't sa ating buhay, mga minamahal, talagang maraming beses na tayo ay napakapalad dahil dito sa ating lugar, mga minamahal, napakaganda yung ating daraanan, talagang available ang mga sasakyan. Ang gagawin mo lang ay magbigay ng time, magbigay ng effort na makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya't mapalad tayo dito, mga minamahal. Ng ating mga beloved brethren doon, mga minamahal, talagang nandyan ang kanilang kagalakan, mga minamahal. Sa ibang outreach, mga minamahal, talagang walang kuryente, mga minamahal. Pag araw ng pananambahan, talagang generator ang kanilang ginagamit, mga minamahal. At purihin ang ating dakilang Diyos dahil talagang andyan ang kanilang kasabikan sa pakikinig, panonood ng banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung walang signal, mga minamahal, lalayo sila doon sa medyo walang mga punong kahoy at talagang pinapakinggan ang inyong mga patotoo, ang inyong mga pasasalamat. Amen. Ganun, mga minamahal, na talagang sila ay talagang nagsusumikap na ipagtrabaho ang kanilang kaligtasan. Pinagsisikapan nila yung ipinangako ng ating dakilang Diyos, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Last verse na po, mga minamahal. Atin pong basahin Proverbs chapter 8 verse 17. Proverbs chapter 8 verse 17. Dito po sa aklat ng mga kawikaan, ang kabanata po ay 8, ang talata po ay 17, ganito po ang sinasabi,
Aking iniibig sila na nagsisiibig sa akin, at yung nagsisihanap ng masikap sa akin ay masusumpungan ako. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng nagsisikap, lahat ng nagsisiibig, lahat ng nagsisihanap, masumpungan ang tunay na kayamanan ng ating dakilang Diyos ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sabi sa ating binasa, mga minamahal, aking iniibig sila na nagsisiibig sa akin. Amen. Bawat isa, alam natin na ang bawat isa na narito ay talagang tunay, genuine na nagsisiibig, iniibig ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay na talagang bawat isa ay nagsisikap, mga minamahal, na masumpungan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya't sa ating buhay, mga minamahal, iyong pagsumikapan, gawin ang kalooban ng ating dakilang Diyos upang yung kanyang pinangako na langit at buhay na walang hanggan ay bawat isa ay magmamana. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. At medyo maiksi at mababaw ang ating pinag-aralan, mga minamahal. Ngunit kung ito ay ilagay mo sa iyong puso, mga minamahal, ikaw, tayong lahat ay lalago sa salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved elder. Beloved Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Tayo po umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi nasisira, mananatili kailanman. Wala na karamdaman o kabighatian, ang kagalakan at kapayapaan makapunta. Langit na tahanan, ang sa akin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luhay kanyang papahirap kahit sino ka man. Gabi't araw ay lumipas na, dahil ang Diyos ang liwanag. Hindi nasasabit, gulo na pinangangambahan.
dakilang Diyos. Hallelujah. Maraming salamat sa kanyang salita. Hallelujah. Tuloy napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na patuloy nagpapaalala sa atin, hallelujah, kung gaano, hallelujah, kahalaga ang ating langit na tinatahak. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na laging sinisiguro tayo na tayo talagang laging updated manamahal ang ating mga isip manamahal. Hallelujah. Talagang hindi tayo nalalayo manamahal. Kaya hallelujah, tayo magsumamo lagi sa dakilang Diyos. Hallelujah. Na tayo laging paghawakan. Hallelujah. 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 Tayo po'y manalangin manamahal para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Para po sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit bago po ang lahat manamahal, at hindi panalangin muna ang ating beloved evangelist, Pastor Belista Alameda, hallelujah. Sa panahon na kung saan siya grabing talagang nanalangin para sa atin. Tayo naman ngayon manamahalang manalangin para sa ating magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. Mapagpala po namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang dalangin, beloved Pastor Belista Alameda, kami po ay nalikluhod, mahal na Panginoon, humihingi ng habag, humingi ng tawad, mahal na Panginoon, saan man kami nasupuan, saan man kinaan, hallelujah. Saan man nagawa na isip, nabanggit, hindi mo kinalugdan, O Diyos, patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon, kahabagang kami, O Diyos, hallelujah. Ngunit, mahal na Panginoon, namin sabot na langin, lalo tigita mang beloved evangelist, Pastor Belstrada Almeida, hallelujah. Amin samot panalangin, mahal na Panginoon, na patuloy bigyan ng kalakasan, hallelujah, haba pa ng buhay, mahal na Panginoon, hallelujah. Pasiglahin pa ang beloved pastor, mahal na Panginoon, upang mahabang panahon pa namin siya makasama, O Diyos, hallelujah. At ganoon din ng kanilang beloved children, hallelujah. Upang panghawakan ng malawak na gawain sa loob at labas ng bansa, mahal na Panginoon. Amin samot na langin din, mahal na Panginoon, aming beloved ordained preacher, hallelujah. Maging kanilang mahal anak, mahal na Panginoon, hallelujah. Bigyan sila ng katatagan, hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah. Pagtitiis, pagtiyaga, hallelujah. Upang kami pamahalaan, mahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Tulungan maging sa aming minamahal na kapatiran, hallelujah, sa aming mga minamahal na talagang ginagamit sa banal na ubasan, patuloy bigyan ng katatagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aming minamahal na kapatiran, sa mga nasa pagsubok, mahal na Panginoon, hallelujah. Panghawakan sila, mahal na Panginoon, hallelujah. May mga karamdaman pa, mahal na Panginoon, bigyan mong kalunasan, O Diyos, hallelujah. Nandun sa may mga problema, mahal na Panginoon, palayahin mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy bigyan katatagan sa paglilingkod ng bawat isa, mahal na Panginoon, hallelujah. Na yung maratnan, mahal na Panginoon, hallelujah. Nandun na gumagalap sa iyong kalooban ng Diyos hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo muna ay manamahal at sa ating mga minamahal na baguhan, kung meron man po tayong baguhan minamahal. Amen. Praise the Lord. Meron po tayong baguhan. Maging sa ating mga webcast viewers. Hallelujah. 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 Tunay po minamahal na talagang kinakailangan, minamahal na talagang ating tanggapin talaga ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil may apat pong reglamento ang kaligtasan, minamahal. Talagang na ito ay dapat tanggapin ng isang Kristiyano. Lalo po, wag po kayo manatili minamahal. Maging sa ating mga beloved viewers na nanonood lamang minamahal. At tunay po minamahal na talagang kailangan kayo pumarito sa banal na gawain. At lalo tigit sa pangkasalukuyan mo na minamahal, tanggapin niyo ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Meron pong apat na reglamento ng kaligtasan. Ang una po ay pananampalataya. Ang pangalawa ay pagsisisi. Ang pang-apat ay bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal pang Jesus. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Ang pananampalataya po, meron na po kayong pananampalataya dahil hindi kayo magtsatsaga dyan, manmahal, na talagang manunood, manmahal, kung wala kayong pananampalataya. Meron na po kayong pananampalataya na pinagkaloob ng dakilang Diyos. Hallelujah. Ang pangalawa na lamang po ninyong gaganapin, minamahal, ay ang pagsisi. Tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga po ng banal na kasulatan, hindi lahat ng tao ay nilikha ng Diyos, ngunit hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hallelujah. Ang binigyan lamang ng karapatan na maging mga anak ng Diyos ay yung mga nagsitanggap sa kanyang naralag at banal na pangalan. At ang pangatlo po, minamahal, ay ang bautismo. Andun, minamahal, maging ang leader ng relihiyon na si Nicodemo, minamahal, nagtanong pa kung paano siya maligtas. Na talagang isa na siyang leader ng relihiyon, ngunit tinanong niya ang mahal na Panginoon kung paano siya maligtas. Kaya sabi ng pinakamamahal na Panginoon, ang pinanak sa laman at sa Espiritu,
huwag kang magtaka na kinakailangan ka ipanganak muli sa tubig at Espiritu. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At yung bautismo naman po na panghuli ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon na po ang gagawan po nun. Nakita niyo po yung mga habang umaawit na beloved choir, nandun na nanginginig, umiiyak ng grabe. Yan ay pagkilos ng banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At kapag kayo ay nabautismuhan na, kayo patuloy na naglilingkod, inyong mararanasan yan. Grabing pagpapalayan na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya atin pong itaas ang ating mga kamay, maging sa ating mga beloved viewers. Hallelujah. Tanggapin ng formal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sumunod po kayo sa panalangin na aking sasabitin po. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po ay humingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito, hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng aking mamamahal sa buhay. Sa pangalan mo, mahal na Panginoong Sus, na aking tinanggap. Amen. Kami na po manalangin sa inyo. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa unang dalangin, beloved Pastor Valdez Almeida, kami nagsusumamo, O Diyos, hallelujah, na kami minamahal na bagong kapatid, mahal na Panginoon, hallelujah, nabigyan sila ng kainitan sa paglilingkod, hallelujah. Hindi ito nawa ang kanilang una, na kanilang pagtanggap, bagkus ito'y simula ng kanilang paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Kahabagan mo sila, sulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, hallelujah, patuloy kahabagan, maging kanilang mga mahal sa buhay. Pagpalain mo sila, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot dalangin sa inyo pong pinakamakapangyarang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po dadako na po manamahal para po sa kagalingan nating mga karamdaman, ating mga hinaing sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay at tapat ang lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tayo magsumamon dahil sabi ng pinakamamahal na Panginoon, panampalatayanan ang lahat ng ating hinihiling ay ating talagang tanggapin na yan, mahal. Tinanggap na mahal. Talagang ating pagsumamo ang lahat ng bagay na yan at ating palayasin lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Hallelujah. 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 Mahal na Panginoon. Hallelujah. Ayon sa iyong salita. Hallelujah. Nandun mahal na Panginoon at tunay na makapangyarihan. Hallelujah. At sa iyong banal na salita. Hallelujah. Amin sinasaway sa iyong makapangyarihang pangalan lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Hallelujah. Demonyong karamdaman, leukemia, TB, diabetes. Hallelujah. COVID-19, cancer. Hallelujah. Hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah, problema, hallelujah, mga pag-uusig, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. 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 Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay po minamahal na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Atin talagang isipin mo na mahal na tinanggap na natin mga pagpapala, maging sa ating mga minamahal na kapatid na talagang hindi makalundag, hindi makatalon. Kung mayroong mga naramdaman, talagang tumalon kayo minamahal dahil kayo pinagaling na ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tatalon po tayo 3 beses, biglang pagtalon at paghiyaw ng pagtatagumpay. Hallelujah. Tatalon tayo 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakmataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.